Asa may mga bataan na nangaligo? Dugay makasta na niya alas 7, nakaroon ka na alas 6 na. Asa may mga bataan na niya, tinugay, pagsagog tubig, ligo magka na. Asa may magligo niya, dugay, makasta, asa may klase ng ligo? Tuon sa ako, Wala si Tito. Hoy! Asa may magligo, maligo, uli, magkamukabog daw. Asa may mga, ano ba? Maligo, malito mo. Wala, may bataan na mo, salvais. Maligo mo. Hoy! Oh, no, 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 no. Dito na! Saan mo? Saan ang mga bataan na nga? Ay, di. Labay ka dito. Ginali mo dito, gamag kayo. Isda! Isda!